Hello guys, good morning. Kapamilya ka po. good morning everyone. Ayan, kagigising ko lang. Mm, kagigising ko lang. So paggising ko, pumunta ako sa Facebook and nakita ko si si ano, si si Chai Lin Silawan. Nakita ko siya guys. Chai, anong pinagnangangaw mo diyan? nagngaw naman siya guys. nagngaw siya. Alam mo ba? At ngayon, ang sinasabi niya ngayon is taong bayan. Wow, taong bayan. Ito guys, panoorin niyo yung video at kayo na ang humusga. Like status ko ha. ha? bilang isang simpleng mamamayan, bilang isang simpleng OFW, tumatayo sa katotohanan at naninindigan sa tama. Wala akong, hindi ako nakakaramdam ng takot sa mga isyong nagmula kung kanino man. Uh, ang sa akin lang, tumayo ako kung sino ako. Naninindigan ako sa tama. Dahil alam ko na wala akong inilabas na kasinungalingan or hindi ako nagbigay ng masamang informasyon o maling informasyon sa taong bayan. Uh, ako ay naninindigan. Ito ay aking ipinaglaban. Ako ay naninindigan sa taong bayan. Ako ay naninindigan sa katotohanan. So, sa mga kamag-anak ko, sa mga ang um, nanay ko, sa mga anak ko, ito ang sasabihin ko. Ilaban ko hanggang sa dulo ito. Matalo man o manalo, lalaban ako. Tumatayo ako sa sarili kong paa. Tumatayo ako sa sarili kong prinsipyo hindi ko kailangan hingin ang suporta nyo. Nasa inyo na yon kung ako ang inyong suportahan. Taos puso ko kayong papasalamatan. Dahil alam nyo, mula umpisa, kung ano at kung sino ako. Sa mga taong nagsasabi, ako ay hinahawakan ng mga malalaking grupo. Patunayan muna nila ang kanilang sinasabi Bago sila magsasalita Sa mga taong nagsasabi Na ako ay may sakit Dito natin patunayan Dito natin umpisahan Ang pagsupo ng mga kasinungalingan Kaya ngayon pa lang Hihimukin ko Ang mga taong nagsasabi Nang malisyuso laban sa aking pagkatao Patunayan nyo ang sinasabi nyo dahil umumpisahan ko bilang isang ako ang sukuin ang nag, ang nagsasalita ng mga kasinungahilingan Ang nagbibigay ng mga maling informasyon Hindi lang para sa akin, kundi para sa taong bayan at para sa bayan Dito natin ngayon patunayan na epektibo ang batas Na kailangan mahuli, kailangan managot Ang nagbibigay ng masamang informasyon Ang nagbibigay ng maling akusasyon dito ko papatunayan sa mga taong sumusuporta sa akin. Hindi man tayo nagkaki, nagkakilala ng personal, hindi man tayo nag-meet ng nag-uusap ng face to face. Dahil ako ay nakilala nyo bilang isang lumalaban para sa bayan. Kaya nyo ako sinasuportaan. Dito natin papatunayan sa laban kung ito, sa laban natin ito, na hindi tayo basta-basta magpasindak kung sino ako kung ano ako buhay ko ang kapalit ng prinsipyo ko walang sino man ang magdikta sa akin walang sino man ang pwedeng magdikta at ang magpabago sa paniniwala ko laban ko laban ng bawat pilipino thank you So, yung update niya daw sa Facebook Live niya kahapon. Kahapon yata yun eh. Oo, kahapon. Kahapon ng gabi yung bagong video niya guys. Kung hindi niyo pa napanood. Ayan. So, kahapon ng gabi yung bagong videos niya. So, yung update niya daw, update live sa Facebook. O, ba diba? May update pa siyang nalalaman. Simpleng mamamayan lang daw siya. So, guys, kung maisip nyo, simpleng mamamayan ka. Si, ano ang karapatan mo na gawin yan sa mahal nating Pangulo? Ano ang karapatan mo na i-bash yung ating Pangulo? 'Di ba? Sa relief goods lang. Sa relief goods lang, Ate. Napakababa naman ng ano mo, ng mentality mo. Sa relief goods lang. 'Yun lang ba 'yung sardinas? Ha? 'Yun lang ba 'yung ano, 'yung noodles? 'Yung pinag-aano mo diyan, pinagpuputak-putak-putak mo diyan. Hi, wala kang hiya. Diyos ko sa sardinas na yan, sa noodles na yan, ilang sardinas ang gusto mong mabili pa niyan sa sahod mo? Ilang sardinas, hindi pa nga sardinas yan, corned beef pa mabili mo dyan. Eh. Sabihin mo pa yung gano'n? O, simpleng mamamayan ka lang pala. At saka kung inisip mo yung pamilya mo, kung inisip mo lahat, bago ka magkuda, bago ka magsalita, ng walang silbi, okay? Na walang silbi ang ating pangulo. Bago ka magkuda d'yan. Sana inisip mo yan. Ngayon, kung ikaw ang, um, tawag dito, kung ikaw ang, inaasahan ng pamilya mo, mauuwi ka ng Pinas, anong ipapakain mo ngayon? ba? Diba? Baka yung sinasabi mong sardinas, yan ang kakainin mo. Ibigay mo sa akin, akin na lang yung sardinas na yan. Diba? Diyos ko, sardinas siguro, kakainin ko araw-araw. Ang sarap kaya yan, ate. Ngayon, nung ubi ka ng Pinas, ano ipapakain mo sa mga anak mo? Naisip mo ba yan? Sa nanay ko, sa mga anak ko dyan, sa pamilya ko, huwag kayong mag-alala. Siyempre, nag-aalala yan sila dahil sa katangahan mo. Naisip mo ba yon dahil sa katangahan mo. Siyempre mag-aalala yan talaga. Naninindigan daw siya sa tama. Ayan, naninindigan daw siya sa tama at wala daw siyang nilalabas na kasinungalingan. Anong pinaglalaban niya? Anong kasinungalingan? ba? Diba? Anong kasinungalingan? Oh, ba? Diba? Aba, hindi niya nakikita guys. Yung mahal nating Pangulo, halos hindi na. Diyos ko kung makikita niyo, ako nga awang-awang ako eh. Dapat talaga magpapahinga na si Tatay Digong. ba? Diba? But instead of that, purihin, purihin yung mahal natin Pangulo. Anong ginawa niya? Diyos ko, sa simpleng tao, simpleng mamamayan, anong karapatan niya para laitin yung mahal nating Pangulo? Wala siyang karapatan, guys. Wala siyang karapatan at dapat siya maikulong. At yan si Sinatura Binay. Diyos ko, ano ang ano mo? Ano ang ang tawag dito? Ano din ang inaano mo dyan? Nang dahil sa iyo, ito lumalaki yung ulo. Nang dahil sa iyo, ito nagyayabang na. O, oh, 'di ba? Nagyayabang na. O, oh, syempre, may kakampi ako si Natora 'yon. O, oh, ba? Diba? So, 'yun, guys. 'Di ba? Kakainis. Sa mga na, sa mga ano diyan ha? At saka ngayon, ang dami ang dami nang nagsisilabasan. Nag, ang dami nang nagsisilabasan ng na mga ano, ng mga kampon ni Judas. Ayan, kampo ni Hudas, ang dami na kayo nagsisilabasan. Diyos ko, saan ba kayo galing? Mga bulag ba kayo? Nakapikit ba yung mata nyo? Dahil lang sa ayuda, gaganyan ninyo yung Pangulo? Mag-ano kayo? Magsipag kayo? Diba? Mag-ipon kayo? Huwag ganyan, huwag lahat iasa nyo sa gobyerno. dyan eh. Yung talagang hirap na hirap dyan eh. Hindi nga nagre-reklamo. Kayo pa dyan? Na kung, ba, kung, kung iisipin, meron pa kayong pambili ng sardinas? Kung iisipin, meron pa kayong pambili ng bigas? Sa kunting ayuda ng gobyerno, sasama yung loob nyo, sa kunting ayuda ng gobyerno, ibabas nyo yung Pangulo? Na halos lahat na nga binibigay sa inyo? Hindi ba kayo nahiya? Ang kapal ng mukha niyo, Diyos ko. Instead na tumulong kayo, manalangin kayo dyan kung paano natin ma-survive yung crisis na to, kung paano natin malabanan yung hinaharap natin. ba? Diba? Dapat ganyan guys eh. Tulong, magtulungan tayo. Magtulungan tayo guys. Paano i -survive? Paano natin suportahan yung ating Pangulo? Gumagawa lang siya guys kung ano ang naisip niyang tama para sa bayan natin. ba? Diba? Gumagawa lang siya guys ng paraan kung paano mapapakain yung taong bayan. Pero instead na purihin siya, mga putya nyo, nagsilabasan ng mga hudas kayo, bagay sa inyo ikukulong lahat. Sino pa to? Si Mr. Japan? Si Qatar? Sino pa to? Si Milan? Nag-ano na yung si Miss Milan? Nag, uh, nag-send na ng apologize. Bago kasi kayo guys magkuda, mag-isip muna kayo. Bago kayo magkuda, mag-isip kayo. Yung pamilya niyo nasa Pilipinas. Meron kayo pinapakain. Ngayon sino mawalan? Iba siya yung, yung pangulo, yung pangulo mawala ng pagkain. Kakairita kayo. Simulan nito ito si Lin Silawan eh. Ayan. Pagkatapos ni Lin Silawan, sumunod si Miss Katara. Kala mo kung sinong mga matatapang? Magpakita kaya kayo lahat? Pilipinas din yung bagsak nyo. Kala yon yun? Ayan, kahit sabihin nyo, merong nag-aano dyan sa inyo. Merong isang nag uh, nagkikipaglaban dyan sa inyo. Anong magagawa ng isa, guys? Ano yung magagawa ng isa? Kudak kayo ng kudak dyan. Tapos pag ando na yung sitwasyon, sasabihin nyo, iiyak kayo. Hihingi kayo ng sorry. Ngayon, nasa malayo kayo, parang sino kayo? Sino kayong mga putya nyo magsalita sa mahal nating Pangulo? Kuda ng kuda, Diyos ko. Alam mo, ate, sa nakikita ko, wala namang problema eh. Ikaw lang bibigyan ng problema sa bayan natin. Magkano ba binayad sa'yo? Sabihin daw guys, wala daw, wala daw may nagbayad sa kanya. I don't think so na walang may nagbabayad sa kanya. Lakas ng loob guys, magsalita sa Pangulo natin. Kung walang, susupor, walang sumusuporta yan sa kanya, hindi siya gagawa ng ganyan guys. O ngayon, sabihin natin, merong nagbabayad sa kanya. Hanggat saan? I-feed siya habang buhay? Hindi niya inisip yung pamilya niya? Tapos kung anong mangyari sa kanya, sisihin na naman yung gobyerno. Anong mangyari sa kanya, iyan na naman. Responsibilidad naman ng gobyerno, yung pamilya niya. Mga bobo. Hindi nag-iisip. Ay, nako. So, hanggang dito na lang, guys. Panoorin nyo na lang ng video at para kayo din ma-high blood. Ayan. Kakainis. Uh, good morning sa lahat. Maraming salamat. At sa mga hindi pa, guys, nag-subscribe ng channel ko. Ayan. Pakifollow na lang. Ayan. Dahil, uh, siguro this is yung... Reaction na ginagawa ko, ayan. So, andito ako guys sa India, no? So, um, for me ha, masarap ang feelings. Ako, from the beginning, I really proud Tatay Digong. I really proud of it. Alam mo, nung pumunta siya dito sa India, gusto ko siyang maano gusto ko siyang tawag dito. Gusto ko siyang mamit. meet kaya lang napakalayo ng lugar namin doon sa New Delhi. Ayan. Pero kayo, yung sinasuportahan, Diyos ko, simpleng tao lang si Tatay Digong. Kumpara nyo sa mga ibang presidenting nakaraan. Siya yung napakasimpleng tao, pusong mamamayan, pusong bayan, pero lahat hindi na-appreciate. Lahat binabash. na nako, guys. So, guys, hanggang dito na lang sa susunod natin. I-update ko kayo, guys, kung ano yung... Mayroon akong update na kikita. So, sa ulit, ito po si Pinay Lifestyle India. Ayan, andito po ako sa India. At maraming salamat sa panunood, ko, panunood nyo ng video sa akin. Thank you so much, guys. And God bless us all. God bless you, Tatay Digong. We love you.